Kisik. Si Boy Spatula. Six, 7, 2, 0. Napin mo na ba hanapin ka? Hanapin mo na ba so Hindi pa. yeah. Tibay mo, Brad. Mano. Ito na yun. Ikaw na. Ikaw. Kasama ka pare. The best ka. May ikaw ang matibay. Yung tinira ko na kulong. Nakakulong na ba o nakawin? Huling tinira, nakawin. Tunay na. Sira ulo. Adik. Adik sa'yo. Awit sa akin. Di lang sawa sa akin. Mga kwentong maraton. Nasaan yung battery dito? Tungkol sa'yo. Sumagot na. At sa ligaya. Iyong hatid. Sabay may kiss. Sabay sa'yo. Ito ba yung kinuha ng battery? May lawan. Binira na bro, 300. Hindi pa eh. Walang sinasabi. Kaya, sabunin natin. Dalawa na, isang ano. E5. Salamin. Going up, going down. May kinuha kang mga battery. Maganda yun, pre. Saan mo nakita? Ito. Oh. Baby, baby, love. Baby, baby, love. Ikaw nang kasama mo si Kapitan. Kasama si Tani.
puti. That's the disassembly 6720. Okay? That's the favorite tools. Okay? T6. Side cutter. Okay? Class.